guys! Hello mga momshies! Magandang hapon sa inyo lahat. And habang nagpapaganda siya, yan, nagpapakulay na kanyang hair, gagawa naman ako ng aming merienda, ang nilagang mais, the sweet corn. Yan, so tingnan natin kung kung makakailan tayong ngab-ngab ng mais. So for today's vlog, gagawa tayo ng nilagang mais ng mga sweet corn na binili ko pa po mula sa bayan ng Villanueva, yung bago magtaguluan. Kasi mahilig talaga kami sa mais. With salt and butter and cheese para masarap ang ngab-ngaban natin. Aha! Diba ang bongga? Ang bongga. So balitan muna natin siya bago natin siya pakuluan. Lagyan ng salt. With salt. Ayan. Hatiin na rin natin siya para mamaya. Mabilis na yung hatian tsaka yung kuha. Per piece ba lang benta nito? 20 pesos per piece. Hindi siya per kilo. Lagyan natin siya ng anting asin. May hindi shark, may digong. At hintayin natin siyang kumulo. So, ayan na. Unti pa. Pakulin pa natin siya ng bongga. Well, eto na. I guess. Tada! Ay! Luto na ang ating mais. Ang ating sweet corn. Lantakan na natin siya. Let's go! Okay, so eto na nga ang ating merienda for today. Ang sweet corn, ang init. Okay, sali ka na rest back. Atak na tayo, guys. Meron din tayong cheese. Asa yung cheese na? Ayan, mainit-init pa yan. Kain na na. Magpo-food trip tayo na mais. Lagyan natin siya ng onting margarine at saka yung cheese. Tikman natin ang napakalaking mais. Ang sweet corn. Sweet corn. Sweet yan. Just like you. Ay! Buti pa yung mais sweet. May mais ducks. Buti may mais ducks. Texas please. So, ang ating cheese ay chismis. Kismis pala. May chismis. Let's spread some butter, margarine on top of it. Kung natatabang kayo may asin pa rin, pwede kayo mag-asin pa dyan. Yung tunog ni Bakang nakuha na po ni Dom. So, imimelt lang natin siya ng bongga. Yan. Ayaw mo siyang mag-melt kasi mainit-init pa yung ating mais. Yan. Ang ganito eh. Hindi ako nagkaganyan. Ha? Hindi ako nagkaganyan. Mag-wave ako, ma'am siya. Okay lang. Oo. Nasinan mo ka? Ayos na. Hindi na. Meron pa naman doon asin kung matabang sa inyo. Your cheese.
Sing, kahit tayo sing. Butterfly. Unicorn siya pero maiksi. Hinati ko eh. Ay natin ba to? Oo. Parang kasi ano yung parang pinaka... Kala ko guro. Maiksi. Maiksi na daliri mo. Init. Trip tayo yan. Bang, bang. Ano wala? Hindi oh. 82 yan eh. Ang animal na chuchay oh. Mukhaan yung ano. Pulang buo. Shoutout from dito kami. Ay, shoutout sa inyo lahat. Pakita ko yung technique paano kumain ng mais. Dati araw-araw yung pumupunta doon. Dito. Ayan. Mama eh. Ay. Hindi ko talaga kumain ng ganito. Ang mais dito. Tama ba? Araw-araw may nagbebenta dito ng puti. Gusto ko yung puti. Yung manamis na puting ano. Yun yung ginagawang ano, di ba? Pwedeng gawing kanin. Gatas ng ano, bata. Mhm. Ano to Binatag yun, eh? di ba? Pag ngayon yung ginagawang binatag, di ba? Yung puti. Mhm. Cara from Davao City. Later, nandito na si ano. Scarlett. Fresh on the farm. Welcome back from outer space. Kain guys. Mainit pa ako eh. So si Ma'am Gigi po ang nagluto nito. Sarap man pagkatimpla. Yung iba kasi, baka masobra yung alat. Parang alanganin pa. Yung kaldero. Nakatagilid dito. From Spain ha, yung sumasagot. So, harap naman. Opo, Max. Hi kay Grace Lee, Olano. Sama ko pa sa ano, Dave. Hi kay Al Bistal. Magbigay ng star. Hindi pa po tayo monetize. Pero malapit na. Ganyan pa ng 2 months. Sarap. Hi kay Jacqueline. Bonson. Jerome ba? Ang init. Hi kay Chilemi. Sa palayo. So yung sundo kay Scarlett, si Bakang. Shishi. Mahap talaga, totoo. Merienda. Healthy pa. Aray ko mainit. Alam niyo ba ang mais, guys? Ang balag mo lang mais. Pampalinaw to ng tenga. Ha? Nahiya si Kuya Kim sa'yo. Huwag ka na kain na. Hi kay Lee. Nasunat. Watching from Poland, kay Kim 80,000. Ito ba? Hi, watching here from Singapore. Ako si Kined. Hindi na ba yung tura? Pagkita po ako kumain ng mais. Sarap po yung isang layer. Para mabilis na lang. Oo, ito kasi yung unang ano, kaya hilig din talaga ni Brenda to kasi ito yung Bilis ng kape. tinitinda niya nun sa Manila. May vendor siya sa Quiapo. Alam niyo ba? Na nagtutulak sa Brenda. Ng mais dati sa Manila. Grabe yung nagtutulak. May tart yun eh. Kaya nga. Sarap yan na naman. Masarap from Korea. Morena Ributiako. Oh, ang tigas ng coffee. Hindi siya yung ano kumakalas. Parang ikaw, hanggang ngayon. Nakakapit ka pa Hindi rin. natutunan pag ipupupo ka. Parang mais kunyelo. Oo. Sige from Hong Kong. May skunyelo, tapos talagyan mo siya ng napakaraming ice. Ako talaga ganito yung gusto ko. Maglum ng basa. May butter dito pero Et, ayaw. ha? Yung asin mo. Wala, andun.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo dyan? Ano siya patingin? Tinanggal mo sa ano? Lagyan mo na sabaw. Pinagkulo. Atas kinutsara mo. Tingin. Tapos asukal, tsaka Oo. Hindi ko kasi makagat. Pakayabang na may brace lagyan mo na sabaw, talaga. tapos asukal, tapos Si Alvin gumawa ng sarili niyang style ng corn. Ma! Kain na! Mahilig ka rin sa mais? Lisu! Latang lisu. pagkimulas. Sarap niya talaga. Yung taong kanya papagyan. 24 lang po. Ngayon yung gusto kong luto. Shoutout Sa Baguio. 32. Sa Baguio City, sa night market. Grabe. Siguro nakakatatlo kung ganito, yung isang buo. Pag natanggal yung isang layer, sagot na. Lami. Lami kaayo. Shoutout kay Jen Ann Bautista. Brenda Exercise. Ay, Sarashi. Uy, kaya ayaw nyo kumuha? Ate Kay magpagaling. Ang dami sa- dun, oh. Ate Kay no hospital. Ate. Ha? Cute. Talaga, Bakit? Bakit po? May gallstone. Ha? Magaling gallstone, di ba? May gallstone? Ano? Darna. Just. Pagaling ka, ate. Magaling pa tayo. Yung naman to alak. Shoutout kay Aldi. Kailan ang date? Baka 27 ba? Dami. Si Brenda, magpapasexy. Kali na siyang FHM. Nagpapapayat siya guys. Mag-FHM daw siya. Ay! Filipino horror movie. Hola. Mabaka na doon. Akala niya lang. Pero sa lower, payat. Tumaba na raw si Dom, pero yung legs mo. Next chicken feet. Totoo yun guys. Pag pumapayat ako yun yung unang napayat. Ko pa tayo dun, te? Oh, bala kayo, go. Ano yung katawan? Bakit? Kalbo ko dyan. Ha? Oo nga. Oo nga. Ayan no. Cute nga. Hindi pa na kanila sa'yo. Ah, nagpupod trip sila lalaro. Nakaipon na po ako. At makapagbigay na ng negosyo ni Hermas. Mm. Sino jeep ni Aldrin? Si Anse. Kaya pala. Baka ni-upload ko guys. Mm. Magki 3 days na ako nag-upload. Di pa rin natin. Sobrang bago ng internet kaya. At kay Gian. So, yun na. Aldrin. Nakatatlo tayong mais. So parang isa't kalahating Yung cheese. mais. Siya doon para tumain. Hala. Sa buhangin. Ano yun eh? Biloso. Sarap. For that, thank you so much. Aming napakasarap na merienda. Ang sweet corn. Food trip pa sila, oh. Come on, guys. Thank you ma'am. Ba't tinawag na sweet yung corn, te? Kasi matamis. Buti pa yung corn may sweet. Oh, Bakit bakit? lalagyan natin ng matamis kung ay ng asin kung matamis? Para balance. Dri, ang dami ko ng problema. Kaya di ba? Huwag ka nang dumagdag. Sa kanya naman ako nagtatanim ng sweet corn. Ba't ako tinatanong mo?
Ako ang problema. Let's go. Kain pa, guys. Enjoy. Thanks for watching. Bye. It's DJ.